Padurayin natin na maigi para sure na ano. Tingnan mo ka. Bisit. Ang lakas. So yun, ganun siya kalakas. So, okay ang ating bypass. Sure yan, syempre, kailangan natin gawin sigurado ang bypass. So yun, gumising na mga kapulito. So yan, natakpan na natin, i-warm up na natin ng mga kapulito. Pero huwag muna anti-minute.